Bruno, halika dito. Maupo ka. Bakit, boss? May utos ako sa'yo. Sa akin, boss? Hindi, sa akin. Siyempre sa'yo. Ano yun, boss? Tumawag sa akin si Don Facundo at ang sabi niya, nakahanda na raw ang epiktos na inorder ko sa kanya. Anong epiktos, boss? Huwag ka nang maraming tanong. Okay, boss. Ang sabi niya, pwede ko na raw kunin kaya ikaw ang utusan ko para kunin ang mga epiktos na yon. May instruksyon na ibinigay si Don Facundo. Ang sabi niya, pumunta ka raw sa bahay ng tauhan niya na si Bogart. Sa labas ng bahay ay may sasakyan na pula. Doon sa loob maghihintay si Bogart. Nakabukas na ang pinto ng sasakyan at pumasok ka na kaagad para walang makahalata. At doon sa loob ng sasakyan kayo magpapalitan. Kunin mo yung epiktos at ibibigay mo kay Bogart ang pera. Okay, boss. Sandali lang, makinig ka muna. Dahil alam kong may katangahan ka minsan. Ano yun, boss? Bago mo ibigay kay Bogart ang pera, i-check mo muna ang epiktos para malaman mo kung ito ba ay malalaki, puro at legit. Paano ko malalaman yun, boss? Ano ba yung epiktos na kukunin ko? Ang epiktos na kukunin mo ay bato. Kaya siguraduhin mo na magagandang item ang ibibigay sa'yo. Okay, boss. Itong pera, 50 milyan. Ingatan mo yan, baka mawala. Areglado, boss. Ba't ang tagal mo? Naligaw ako. Yan na ba yung epiktos? Ito nga, ang pera. Ang sabi ng boss ko, titingnan ko raw muna kung puro at malalaki ang mga bato na ibibigay mo sa akin bago ko ibigay ang pera. Akin na. Ayan. Sigurado akong matutuwa ang boss mo niyan. Puro at malalaking bato yan. Totoo nga, ang lalaki nito, puting-puti. Ito ang pera at mauna na ako dahil hinihintay na ito ng boss ko. Boss, ito na yung pinakuha mo sa akin. Chinik mo ba to bago mo bayaran? Siyempre naman, boss. Purong-puro ang mga batong yan. Malalaki at saka puting-puti pa, boss. Kaya legit na legit yan. Very good. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh, no, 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 no. Putik kamay. Ano ba to? Bato, boss. Diba sabi nyo, bato yung kukunin kong epiktos? Hindi ganitong bato. Limestone to eh. Yan yung binigay sa akin, boss eh. Ipupukpuk ko to sa ulo mo. Tanga.